so we now proceed with you know, the uh, chapter 4 of your, of your lesson in which uh, we, will, you know, we will discuss how to reduce um, complex multiple subsystems into um, one of the forms. Okay. so going back to the design process, we discussed that in uh, chapter 1. Uh, take note that um, itong step 5 nilit natin after discussing step 4. If okay, step 4 the model tire, na po, tumalat po step 6 para discuss yung other parts Okay? Now, um, in this case, uh, we would like to, uh, to go back to step 5. Para do the uh, step na, if multiple blocks, use the block diagram into a single block or close to loop system. Okay? Kasi uh, yung subsequent na, ano, na analysis and design ano analysis and design um, methods na meron tayo would actually require us to express your block into, into either one of those two parts. Okay? So it requires us uh, to reduce the uh, system okay into either one of the following two simple equivalent forms. So either it's a, a single block. Okay? uh, or a unity feedback system. So, ito yung itsura ng single block natin where it meron tayo yung G of S tapos meron tayong uh, C of S dito tsaka R of S. Okay. Tapos meron tayong unity feedback system where it meron tayong block na merong uh, feedback whose K is 1. Okay. So, either dyan yung mapupunta yung ating block, ating board. Now, um, in relation to our design objectives of reducing the desired transient response, uh, reducing steady state error, and ensuring stability, uh, we have seen in the previous chapter that we can obtain transient response characteristics of the system if it is expressed as a transfer function of a single system. So, kung ang ating ano, kung ang ating system ay naka ano lang, naka uh, block lang siya, o naka single block lang siya, okay, then we will, ano, we will be able to, ano, we will be able to, uh, obtain yung transient response natin. Okay. In this case, uh, i-consider natin yung isang block. Kapag nanggaling sa, nanggaling sa isang complicated o isang uh, malaking complex system yung ating, uh, yung ating system. Okay. Uh, yung single block equivalent niya is tatawagin natin closed loop uh, equivalent. At yung transfer function, okay, yung transfer function na dito, tatawagin natin closed loop transfer function. Okay. So, kapag nanggaling yan sa mas malaking system. Okay. So, ito, tatawagin natin ngayon ito, closed loop system. Okay. At yung G of S dito, or actually, uh, kapag closed loop system, mas tatawagin na natin siyang P of S. Okay. Mas tatawagin, o, mas hiyan natin siya as P of S. Okay. P of S refers to the closed loop system para maiba siya dun sa G of S na later on, i-differentiate pa natin. Okay. So, ayun um, pag humukot, uh, pag tayo ng uh, ng uh, ng transient response characteristics okay um, basically ang tinitingnan natin is uh, ma-reduce yung system natin into its close to form okay so maging single block siya pagka transient response okay so pag transient response single block okay now um, moving forward okay Uh, we will be able to evaluate the stability. Kung stability ang pag-uusapan natin, uh, kailangan nating ma-reduce yan sa closed-loop system kasi ang kailangan natin hanapan ng stability is yung tawag natin closed-loop poles. Okay, so yung closed-loop poles are the poles of the closed-loop transfer function. Okay, so, ayan. But, and whereas, kapag steady-state error naman, okay, although we can find it either ways, okay, steady state error would be more, intuitively evaluated using uh, a unity feedback form. Okay, so kapag naka unity feedback form yung ating ano, yung ating system, uh, it would be uh, steady state error would be more ano, would be more intuitively evaluated and analyzed. Okay, so uh, stability single block. Okay, kapag ka steady state error unity feedback. Okay. So that is why we need to learn yung skill of um, reducing uh, complex systems into one of those two forms. Okay. So ayun. So mamaya magde-define pa tayo ng ano, -de pa tayo ng mga terms. Okay. So this chapter will present two methods. Okay. Uh, we will present two methods of reducing complex systems into simple forms. Okay, so either uh, we use uh, reduction of blocks using block diagram algebra or we use uh, signal flow graphs okay using Mason's rule, okay so anong ano anong difference nila at anong advantage na pino-provide ng ano um basically ang block diagrams ay ayun uh, mas intuitive siya in terms of ano in terms of uh, transfer functions okay napag-aralan natin yan dahil nga yung output nga is basically the product of the transfer function and the uh, um, input okay now Um ang signal flow graph which we will ano we will define later on would actually be more useful kapag kamera tayong ano um, state space model okay pero um, since we are not ano we are not dealing with ano with uh, state space models uh, in in a deeper sense okay um, ang treatment natin sa signal flow graphs is actually an alternative dun sa block diagram algebra na yun. Okay, so what we will do is i-convert natin yung block diagram natin papuntang signal flow graph. Okay, and then yung signal flow graph, i-reduce -re natin into or i-simplify natin using Mason's rule. Okay, so yun yung magiging ano natin ng, ano, ng signal flow graph. Pero tandaan nyo, ang signal flow graph, mas gamit siya kapag ka if you're dealing with state space models. Okay, so as per, ano, as per our um, outcomes, okay, Uh, at the end of this lesson you should be able to reduce a block of multiple subsystems into its equivalent single block form or unity feedback form representing the transfer function from input to output okay. analyze and design transient response for a system consisting of multiple subsystems okay. convert block diagrams to signal flow diagrams okay. and find the transfer function of multiple subsystems you see means okay. absolute so yeah now, Uh, let us uh, let us uh, start our discussion about uh, of um, black diagram, okay? diagram So a, a, complex system uh, consisting of multiple subsystems is represented in a block using four components. So meron kayong apat na components na nakikita sa isang block diagram. Okay. Number one, a block that represents the subsystem. Now inside that of the block is the transfer function. Okay. Number two, the signals which are represented by arrows. Okay, and the name of the signal is written above that uh, those arrows. Okay, so normally nilalagay natin siya uh, kapag importante yung name ng signal. Na yung for example, yung input at saka yung output. Okay, pero kapag ka hindi na masyadong importante, like for example, nasa gitna siya ng black diagram, minsan hindi natin siya pinapangalanan. Pero uh, there are times na importante yung pangalanan siya kahit arbitrary, you know, arbitrary name lang. Okay. Um, also important is the direction of the arrow. Okay. Uh, this indicates how the signal flows in and out of blocks and other components. So, nalalaman natin kung ano yung um, input ng block using yung direction ng arrow na papunta sa kanya at saka yung output niya, which is palabas naman sa kanya. Okay. Same thing with summing junctions. Okay. So, summing junction, ito siya. Okay uh, takes the algebra exam of its inputs. Okay, so pwede tayong mag-represent ng, ng, um, ng two or more input signals. Okay, pero uh, sometimes uh, that that's for ano for uh, convenience okay convenience sa pagsusulat okay pero tandaan niyo na kapag ka, meron kayong uh, summing junction na merong tatlong input okay tagaya so, niyan okay equivalent 'yan similar yan sa um, dalawang summing junctions okay, na merong uh, tagdalawang input. Okay. So mamaya, the algebra of it will actually explain kung bakit sila equivalent. Okay. Also, um, nilalagay natin sa ano, nilalagay natin sa uh, gilid ng nung ano nung signal yung sign kung ang ia-add ba natin na signal is positive or Okay, so, in this case, we have R1, R2, tsaka R3. Yung R3 nyo, naka-indicate as negative. So, that yung magiging output nyo dito is basically R1 plus R2 minus R3. Okay? So, yun yung summing function. Okay. Number 4 is the pick-up point. Okay? So, the pick-up point uh, represented by this one. So, so which is, wala na kayo makikita dyan. Pero, for emphasis sa mga drawing, medyo nilalagay natin mas makapal na dot yan. Okay? Now, um, the peak of point distributes the input signal and diminishes to several output points. So, parang nire-replicate nila yung signal. Okay. So, um, theoretically, yung peak of point natin suffers no loss. Okay. So, ayun, yun yung, ano natin, yun yung, um, ano natin, uh, four components ng black diagram. Black, signal, summing junction, tsaka peak of point. Okay. Now, kapag ka meron tayong multiple subsystems, okay, uh, ang ultimately, ang hahanapin natin sa, ano? ang natin sa, uh, ano natin, sa complex system natin is yung existence na three main topologies or three common topologies. Okay? Or familiar forms na tinatawag ng black diagram. So, meron tayong tatlong familiar forms na tinatawag sa black diagram algebra in which um, ang objective natin is mahanap yun or mapinpoint pinpoint siya para ma-reduce natin siya. Okay? So, ano yung tatlo na yan? Number one, yung blocks in cascade. Okay? So, blocks in cascade, so alam naman natin po ano yung meaning ng cascade. That is, we put the output of a preceding block as input to the succeeding block. Okay? So, kung ito yung ano natin, um, mga systems natin, okay, uh, basically, uh, yung output nung ating ano yung output nating first block is gagawin nating input sa second block. Tapos yung output ng second block natin gagawin nating input sa third block. So that we say that these three systems are connected in cascade or um, in other terms this is also connected in series. Okay. This is also connected in series. Okay. So ayun. Um Now, when we ano, when we reduce uh, this kind of system, okay? When we reduce this kind of system, uh, yung ating ano, yung ating uh, na, ang nangyayari is ito. Since this is ano, this is the, yung output nito, okay? Sige sabihin nating ano, G1R, okay? Which is uh, lagyan natin ng ano, ng uh, pangalan na X2. Okay? Serves as the input to G2. Okay? So ngayon, obviously, ang mangyayari dito is that yung magiging output dito is basically uh, x2 times g2. Okay? But remember that x2 is g1 times r. Okay? So lalabas ngayon, ang magiging output dito is g2 okay, times uh, yung x2, palitan natin ng g1 times r. So ito yung magiging output na dito. Okay? And then, uh, ganun din dito. Okay, now, um, overall, ito yung magiging output niya after the third, ano, after the third system. Okay, so pag hinanap nyo ngayon yung ratio na C over R, okay, uh, makikita natin na yan ay G1 times G2 times G3. Okay, therefore, yung equivalent transfer function nito, nitong tatlong cascaded system nito, is basically ito. Okay, so anong, ano, anong essence or anong lesson natin dun? Ang lesson natin dun is that um block in cascade okay had, uh, can be reduced into a single system by multiplying their transfer functions h okay so yung equivalent transfer function ng ating um, blocks in cascade okay would be um that of uh the product of the transfer function of the individual uh subsystems okay so you cascade Second familiar form is yung blocks in parallel. Okay? Now, blocks in parallel have an input signal that is common to each block. Okay? And the outputs of each block is then added. So, meron kayong um, signal na common sa mga blocks ninyo. Tapos, yung bawat output mo is i-add. Okay. Take note yung, ano, yung direction ng signal. Kasi mamaya baka malito kayo pagdating dating sa, sa susunod eh. Okay. Pero in this case, then tingnan nyo na lahat ito ay uh, yung output ng G1, G2, tsaka G3 are facing the same direction. Okay? So, para makonsider nyo siya as parallel. Okay? So, ngayon, what what would happen is simply, okay, uh, yan na rin pa, sa uh, madaling sabi na, sabi na ito, yung equivalent transfer function nito, okay, nung mga blocks na to na nakaparallel, would actually be the sum okay, of their individual transfer functions. Okay, so blocks in parallel have their uh, have the uh, subsystem transfer function added. Okay. So, and That's for uh, parallel. Okay. And finally, yung pangatlong uh, familiar form natin is the feedback form. Okay. Now, the feedback form is a typical configuration of a closed loop or feedback control system. Okay. So, alam natin na ang pinag-uusapan natin is yung um, closed loop uh, system. Okay. Madalas sa na pag-uusapan natin yung closed loop system para ma-automate nyo yung inyong control system. Okay. So in this case, um, we will have ano, we will have we can ano, we can actually reduce the the closed loop system into a single block. Okay, using yung um tinatawag na feedback formula. Okay. So paano siya mangyayari? Um una um ganito ang diyan uh, we ano we will actually refer to this ano to this diagram okay. para makuha natin yung equivalent ano, equivalent form ng ano ng feedback form natin Okay, so we have ano, we have the following ano, we have the following uh, drawing for ano, for your uh, closed loop system. So basically, nagsimula yan sa ano? Nagsimula yan sa ganitong form. Okay, so may controller, may plant kayo. Tapos meron kayong output transducer. And feedback kung dalawa yung elements sa ano. Pero basically, marireduce natin yan sa ganitong form. Okay, using uh, yung um, series, ano? Series, uh, or yung cascade form. Okay. Now, um, what would happen here para ma-reduce mare natin ito into a single plant is hanapin natin yung expression with respect sa uh, sa arrow tsaka Okay. Now, take note lang na ito, okay. Pag hindi indicated yung sign, uh, it should be considered positive. Pero in this case, uh, generalize ko na siya para masakop din natin yung case ng positive data. Okay. So, ganito ang mangyayari dito. Una, um, alam natin na if you, if you are looking here, okay, kung titingnan natin dito, okay, alam natin na yung ating C, okay, can be uh, can be uh, evaluated as uh, G times e. By the way, tinanggal ko na yung mga ano, yung mga variable na s. Okay. So alam naman natin na lahat ito ay function of s na. Okay. So alam natin na ngayon yung c is equal to g times e. Okay. Now, looking here, dito naman, alam natin na yung magiging signal dito, paglabas niya ng h. Okay. Paglabas niya ng block na h. Okay. Is ch. Okay. And then using yung ano natin sa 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 aming block. Okay. 'yung E ngayon okay is basically R minus plus CH. Okay? So ayan. Now, ang gawin natin ito, i-substitute natin dito. Okay, let us uh, replace E here with this one, with this expression. Okay, so we will have uh, G times E as uh, sorry, times R. Okay. Times R uh dito natin lagay sa back. C equals G times R minus plus CH. Okay? Then, uh, let us distribute yung GR natin. Okay? Minus plus GCH equals C. Ito ngayon, i-transpose natin dito. Pag transpose nyo ngayon dyan, yung negative nyan magiging positive. Tapos yung positive nyan magiging negative. Okay? So, that is why Uh, that is why ang ano natin is um ang magiging ano natin is uh, hello and ang magiging um expression natin becomes um, c plus minus gch okay uh, equals g at Okay? And then, factoring out yung C. Kasi common yung C dun sa, ano natin, sa left side natin. We will have C times 1 uh, plus minus GH. Okay? Equals GR. Okay? And then, finally, uh, looking for the transfer function C of S over R of S, which is yung single equivalent nito. Okay? Kasi ito, iyaano natin siya, i- kung isi-single block natin yan, Okay. This is R of S. This is C of S. Yung output niya. Tawagin natin itong T of S. Okay. So, yung magiging uh, T of S natin dito, which is later on, tatawagin natin closed loop uh, transfer function. Okay. Would, be, would then be uh, equal to G okay, over 1 plus or minus GH. Okay. So ito ngayon, itong uh, formula na 'yan is what we call the feedback formula. Okay. So that reduces um, any feedback ano, any feedback uh, system or any feedback form. Okay, any feedback form papunta dito. Okay. Now some, some terms. Again, yung T of S, tatawagin na natin siyang closed loop transfer function. Okay. So, T of S here is now what we call the closed loop transfer function. Okay. Yung product na GH, okay, tatawagin natin siyang open loop transfer function. Okay. Nakalagay naman yan dito. Uh, yung GE or yung tinawag kong T of S sa ano ka, sa sa derivation ko. Ito, yung T of S dito. Okay. Tatawagin natin siyang uh, open loop Ah, uh, closed loop transfer function. Okay. So, ito siya. Okay. Tapos, yung product GH. Okay. So, GE or T of S, closed loop transfer function. Okay. Yung product GH is the open loop transfer function or the loop gain. Okay. So, later on, uh, mas may ano pa natin yan. May, mas ma-appreciate natin yan dahil mas gagamitin natin yung form na to nang paulit-ulit sa ano mga susunod na mga lessons natin. Okay. Now, um also, uh take note na ano, take note na uh pag negative yung feedback ninyo, okay, you use plus here. Pag negative yung feedback. Okay. Tapos kapag positive yung feedback, you use minus. Okay? So, yun yung ano, yun yung ibig sabihin ng dalawa doon, dalawang sign na yun. Okay. Now, the rule of the thumb pagka nagre-reduce tayo ng ano, nagre-reduce tayo ng uh, system natin, okay, is to uh, find these three familiar forms. Okay. So, hahanapin natin yung ano, hanapin natin yung tatlong familiar forms na yan, Okay. So, bago ako mag-proceed sa nakalagay dito sa lesson natin, let us work on this example first. Okay. So, mare-reduce yung example PowerPoint muna. So, mare-reduce natin ngayon yung ating ano, yung ating system, yung ating block diagram sa ano. Okay, or i-reduce -re natin itong block diagram to into a single transfer function. Okay. So, ganito. Hahanapin natin yung mga familiar forms. Okay. So, ano yung mga familiar forms na kita natin? Okay. So, una, ah, uh, kitang-kita dito ito, itong ano, itong part na to, Okay. As um, cascade. Okay. naka-cascade yan. So, kung naka-cascade yan, simply, nare-reduce natin yan into a single block by multiplying their uh, transfer functions. Okay. So, that's number one. Okay. Number two, itong tatlo na to, okay, meron silang common input. Okay. Tapos, yung output nila dito since tatlong ano to ano, tatlong summing junction ito pero basically kung titingnan niyo yung algebra ng ano ng summing junction okay uh, halimbawa ito tapos ito ayan halimbawa this is x1 okay this is x1 x2 tapos x3 okay sabihin na nating positive lahat yan okay So, paglabas ng signal nyo dito, after ng summing junction, that's x1 um, plus x2. Okay. So, lalabas ngayon dito sa summing junction nito, i-add yung x1 tsaka x2 dun sa x3. So, lalabas dyan, x1 plus x2 plus x3. Okay. So, ngayon, um, may i-conclude natin, may, natin na pwede ko palang pagsamahin ito. Okay. Having three inputs, so sabay sabay nating kunin yung x1, x2, at saka x3. Okay, so this is x1, ah uh, this is x2, ah uh, and this is x3. So you would now have the output as x1 plus x2, okay plus x3. So ayan. So makikita natin ngayon na kung meron kayong maraming summing junction at magkakasunod silang tatlo or magkakasunod sila, pwede nyo siyang i-reduce sa isa lang. Okay, by adding their inputs all together. So, ma reduce nyo siya. Itong tatlo na yan, ma reduce nyo sa ganito. Yung itong tatlong summing junction na to, okay, ma reduce nyo yan dito. Okay tapos pwede niyo ring gawin yung ano yung yung inverse niyan or yung converse uh, na ano niyan na algebra niyan that is kung meron naman kayong ano saming junction na multiple yung inputs pwede niyo siyang paghiwa-hiwalay katulad uh, galing dito pwede niyo siyang gawin ganito okay so ayan pero in this case mas kailangan natin itong form na tatlo sila tapos magkakasama sila sa isang saming junction okay so lalabas ngayon okay lalabas ngayon dito okay ah uh, Parallel ngayon tayong tatlo. Okay. Kasi remember, meron silang common input. Tapos yung output nila, i-add ia natin. Okay. So, parallel ngayon sila. Okay. So, ito ngayon tatlo. Okay. Mare-reduce natin yan sa uh, si H1 negative. So, negative H1. Okay. Plus H2. Okay. Plus H2. Okay. Minus H3. Yan. So, mare natin siya sa negative H1 plus H2 minus H3. Okay. Pero, pag ni-reduce ko yan sa isang single, sa single block, okay, itong parallel form na to, ang gusto ko sana is negative yung ano, negative itong signal na to. Okay. So, kung negative yan, i reverse ko lahat yung sign nito. Kung baga, parang ipa-factor out ko yung negative. Okay. Parang ipa-factor out ko yung negative para maging common negative sila ng signal. Because I would want this to have a negative feedback. Okay? So, eh, yung H1 nyo ay magiging positive. So, H1 minus H2 plus H3 ngayon siya. Okay? So, ayan. So, ito. Ito na yung sinabi natin kanina na cascade. Galing dito. So, na-multiply na niya. Na-reduce na niya. Okay? So, ayan. So, ayun. So, na-reduce. Na, na, nawala na to Itong cascade form. sa itong parallel form. Okay? Now, meron tayo ngayon ditong feedback form. Okay? So, may tayong feedback form dyan. At take note, the negative feedback to. Okay. So, kung... Ano yan? Kung feedback form yan, gamit natin yung feedback formula. So, that would be G2. Okay. G3. Okay. Divided by 1 plus, dahil negative feedback, uh, G2, G3, okay, times H1 uh, minus H2 plus h3 Okay. So para ma-reduce yun sa isang sa single system. Okay. So you can now imagine na meron kayong dalawang blocks na lang na naiwan, yung G1 tsaka ito as a single block. So nakaka yun. bali mo multiply na lang, i-multiply na lang natin yung transfer functions nila. Okay. So we will have this as your uh single block equivalent. Okay? So Ayan. So, kapag ka familiar forms, uh, gagamitin lang natin yung, ano, yung um, rules natin para i-reduce siya to single block. Okay. Pero, the question arises, what if wala yung, ano, wala yung mga familiar forms na yun? Okay. So, tingnan nyo mabuti yung familiar forms. sa, Kailangan, ganyan na ganyan yung forma niya. Okay. Ibig sabihin, walang pick-up point sa pagitan nila at walang signal na angat-pigla diyan. Okay. Otherwise, hindi yan cascade. Okay. kaya ah. uh, merong um merong tawag ito, merong summing junction sa pagitan nila. Tapos merong signal dyan Okay. So hindi yan kasama. Okay. So hindi yan kasama sa familiar form Okay. So what if wala nga yung ano, hindi nga hindi nga readily available yung ano, yung familiar forms. Okay. So what do we do? What we do then is uh we try to move some components. Okay. So ang option natin is mag-move ng summing junction or mag-move ng pick-up point. Okay? So, yun ang dalawang option natin. Mag-move ng summing junction or mag-move ng pick-up point. Okay. So, paano natin gagawin yung movement ng summing junction at ng pick-up point? Okay. So, ito yung mga rules. Okay. Ito mga rules ito, consistent naman to sa ano? Consistent naman to sa algebra. Okay. So, um, Kumbaga, parang hindi niyo naman kailangan tong kabisaduhin ng special talaga. Pero kailangan lang kabisaduhin yung kung paano nagwo-work tong ano, paano kung bakit ganoon yung equivalent formula. Okay. So katulad nitong number 4, moving a summing junction behind the block. So ibig sabihin, itong summing junction na to, dadalhin ko dito. Okay, para maging ganito siya. Pero what would happen is that kapag dinala ko yung summing junction dito, okay, yung second ano ko dito, yung second input ko dito, dapat magkaroon ng Uh, ma-duplicate siya. Okay. So, paano naging equivalent siyan? Uh, ganito. Okay. So, Okay. Uh, tatandaan nyo lang na, ano, na para maging equivalent sila, kailangan lahat ng inputs parehong pareho, lahat ng outputs pareho. Okay. So, ito yung original form, no? So, yung original form natin says na i-add ia natin si x1 tsaka si x2 through this summing junction. Tapos, i-multiply natin siya sa G3 para ma-produce si X3. Okay? So, that means we will have uh, X3. Okay? Yung X3 natin is basically uh, G times X1 minus plus X2. Okay? Now, uh, sa algebra, pwede natin i-distribute si G. Okay? So, that becomes G times X1 minus plus G X2. That would be your X3. Okay. At ito, pag dinrawing natin to sa ano, dinrawing natin to sa um, block diagram, ganito ang mangyayari dyan. So, meron tayong x1. Okay. Ito si x1. Uh, tapos, nakamultiply siya kay g. Okay. Tapos, meron tayong uh, summing junction dito kasi ia add natin si uh, x2. Okay. So, si gx2. Si g. Tapos, si x2. Okay? So, minus plus siya dito. So, para ma-produce yung x3. So, napansin nyo, nung in-expand ko siya sa formula, okay, sa expression, okay, via distributive property ng, ano, ng algebra natin, okay, yung block diagram ko, ganda yung nangyari. Okay? So, na-move ko ngayon ito behind nung, ano, nung um, block ko na G. Okay? So, doon natin malalaman ngayon na equal tong ano, equal to, equal tong dalawang to. Okay. So, ayan siya. Ito, tsaka, ayan. Okay. So, ayan. So, that's how we move a summing junction behind a block. Okay. Next. Moving a summing junction ahead of the block. So, baliktad naman. Ang gagawin natin is ito dadali natin dito. Okay? So, so, ito siya, no? Um, Ang gagawin natin is that, again, hanapan natin ng ano, this is x3. Okay, sorry, this is x3. Okay, so, hanapan natin ng equivalent expression sa x3. Okay, so, in this case, ang x3 natin is obtained by uh, adding yung product ng gx1, okay, plus or minus x2. Okay. Now, ang gawin natin algebraically is i-factor out natin yung g. I-factor out natin yung g sa expression na to. Okay. So, we will have now the equivalent uh, expression as g times x1, okay, plus or minus 1 over g times x2. Okay? So, what would happen then? Okay. So, mangyayari dyan is uh, Bali, meron tayong x1. Okay? So, ito si x1. Uh, I-add ko siya. Okay? Kay 1 uh, one, one over g times x2. So, si 1 over g is a system. Tapos, si x2, signal. Okay? So, plus minus siya. Okay? And then, yung output nila, okay, i-add ko kay, or i-multiply ko kay system g. Okay? So, ito yung magiging x3 natin. Okay. So, itong dalawa ngayon, equivalent dito. Okay. By, by expression, uh, it involves factoring out yung G. Okay. Pero dito, uh, uh nangyari is that na-move natin ito ahead nung um, block ninyo. Block ninyo na G. Okay. So, that is for property number 5. Okay. So, ayan. Ito. Ito, siya. Ito. Or, ito. Uh, equivalent lang naman itong dalawang to. Okay, magkaiba lang yung illustration. Okay. So, ayan. Okay, ito. Okay, tsaka ito. Okay. So, ayan. That's the property number 5. Right. Okay. Now, um, so, nagagalaw na natin yung ano, nagagalaw na natin yung summing junction. Okay. Next na igagalaw natin, okay, is yung um, pick-up point. Okay. So, ang pick point naman, basically, ah uh, kumukopia lang to ng signal. Okay. So, ang i-assure ia lang natin is that kapag ka lumabas ito, okay, kapag yung pick point, ginalaw nyo, dapat yung lalabas sa signal sa kanya ay pareho lang. Okay. So, wala naman masyadong, andito wala naman masyadong um, derivation dito ng equivalence nila. Okay. I-assure ia lang natin na pareho yung lalabas sa signal. For example, if this is your pick point, okay, kung ito yung pick point niyo at dadalhin nyo yan dito, Okay, magiging ganito. Mapupunta yan dito. Okay, Ma ito yung magiging bago niyong location ng pick-up point. This is moving pick-up point behind the block. Okay, kaya lang, tandaan nyo na nung lumabas yung pick-up point nyo uh, dito, this is X1. Okay, pero dito, okay, dito, pagka lumabas yan dito, hindi na yung X1, X2 yan. Okay, but take note, okay, but take note na galing dito, X2, okay, X2 is um, G, times x1. Okay. So therefore, para may balik ko sa x1 nito. Okay, para may kasi nga x1 x1 yung dapat nilabas sa kanya. So para may balik ko si x1, ah uh, dapat ah uh, si x2. Okay. Divide ko nang or multiply ko nang 1 over g. So kaya kailangan magkaroon ako ng block dito na 1 over g. Para lumabas ulit dito si x1. So that is moving your pico point behind the block. Okay. That's property number 6. Property number 7 naman, that is moving your pick up point ahead of the block. Okay, so dadalhin natin siya dito. Okay. So again, uh, nung originally nung nandito siya, ang lalabas sa pick up point niyo is x2 kasi galing siya kay x2. Eh. Okay. So what would happen is kapag dinala niyo ngayon siya dito, hindi na x2 lalabas siya kundi x1. Okay. So yung bago na signal yung lalabas siya. So that is x1. Okay. Eh galing dito again, galing dito. X2 is again um, x1 uh, g uh, g times x1 okay so para maging x2 ito okay since x2 nga siya originally um, kailangan kong lagyan doon ng block na g para yung lalabas dito na x1 mamumultiply kay g para maging x2 siya okay so that is property number 7 moving your pick up point ahead of a block okay so ayun so basically um kung ako lang, um this doesn't require any memorization at all. Okay, ang importante lang dito is um alam nyo lang yung mangyayari kapag naggalaw kayo. Una, tandaan nyo lang na meron lang kayong dalawang components na pwedeng galawin. Saming junction at saka pick-up point. Pwede nyo siyang i, uh, i ipatalon sa isang block. Okay? So pwede kayong magtalon or mag uh, mag-move ng uh, pico point o saming junction uh, either ahead or behind the block. Okay, yun lang yung pwede nyo gawing operation. Tapos, ayun lang. Um, tingnan nyo lang yung mga algebraic consequences kapag ka ginalaw nyo siya. Para alam nyo kung saan kayo magdadagdag ng ano, kung saan kayo magdadagdag ng mga panibagong blocks para makompensate yung changes na ginawa ninyo. Okay? So, ganoon lang naman, ganoon lang naman yung parang pinaka-technique dito. Okay? So, yun. Now, from there, uh, let us now work on example 4.2. Okay? So, kitang kita nyo naman na yung 4.2 Hindi, available hindi readily available yung mga, ano, yung mga, ano natin, familiar forms natin. Okay. For example, although may makikita kayo dito feedback. Okay. May makikita kayong feedback dyan. Kaya lang, hindi siya, hindi pa siya, ano, kasi kailangan nyo munang paghiwalayin siya dito ng summing junction. Okay. Tapos, ito ay hindi feedback kasi meron kayong pick up point dito. Okay. Ito hindi rin feedback kasi meron kayong summing junction. Meron din kayong block dito. Okay, so maraming pang complications dito. Okay, so ganito ang gawin natin dito. Number one is, para makuha natin tong feedback na to, okay, yung pick up point dito, dali natin ah uh, dito sa kabila. Okay, so this is moving a pick up point behind a block. Okay, so kung dadali nyo siya dun, okay, kung dadali nyo siya dun, what would happen is, uh, kailangan nyo maglagay ng ano kailangan nyo maglagay ng uh, uh, 1 over G2 okay kasi uh, if this is V3 okay if this is V3 kailangan nyo lalabas dito V3 din okay lalabas yung V3 kaya lang kapag ginalaw nyo na siya dito pag yun ay ginalaw nyo from here to here okay V4 na yung lalabas dyan okay so para maano nyo para ma-compensate nyo yung change na yan okay uh, at lalabas dito ay V3 pa rin kasi itandaan nyo, kailangan ang papasok sa jamming junction ay V3. Okay. Um, take note na ang V4 okay, is basically uh, V3 okay, times G2. Okay. So therefore, ang V3 natin is uh, 1 over G okay, G2 times V4. Okay. So kaya ito yung V4. Tapos kailangan nyo maglagay dito ng uh, um, black para maging V3 siya. Okay. So, ayan. So, that is why uh, kailangan natin ilagay itong block na to. Okay. Now, um, basically, itong Pico Point to, tsaka itong Pico Point to, isa lang yan. Okay. So, pwede nyo ngayon i-reduce ito. Lalabas ngayon ito. Naka-parallel form na yan. Okay. Naka-parallel form na yan. Tapos ito, naka... Ano to, Naka... Parallel form na siya. Okay. So, ayun. So, kung parallel form na yan, ah uh, uh, yung signal na nagpo-flow dito, okay, is basically one. Parang, ano yan, parang meron kayong block dito, tapos ito, diretso lang. Okay. mag add sila sa isang saming junction. Okay. So, since walang nakalagay na block dito, we consider this to be a unity signal. So, para ma-reduce nyo into a parallel form, mag-a-add kayo ng uh, ito plus 1. So, 1 one over G2 plus one. Okay? So, ayun siya. Now, um, yung next ano natin, next case natin is, uh, tingin ulit tayo dito. Okay. Tingnan natin mabuti na pwede kong dalhin itong summing junction na to dito. Okay. Again, marami kayong solution na pwedeng gawin dito. Pero in this case, pinili ng solution na dalhin tong ano, dalin tong um uh, summing junction niyo dito. Okay. So kung dadalhin niyo yung summing junction niyo diyan, take note lang na ang signal na uh, ang mga signals na ina-add is basically uh, uh, V7 okay uh, sorry uh, V2 pala okay V2 minus V7 equals V3 okay so pag dinala ko ngayon dyan ngayon doon dyan okay what would happen is uh, ayan pag dinila ko ngayon dyan, uh, this is V7, pero ito, V1 na to. Okay, V1 na yung lalabas dyan. Okay, tapos yung, ano, yung isa pa niyang signal, okay, is, ah, uh, yeah. Okay, so, and then, yung ating, ano, yung ating V2 is basically, ito, V1 times G1. So, um, we will have V3 Okay, equals uh, V7 uh, ah, Sorry uh, Ito na, no? dito ako nakatingin So, um, yung V2 Paitan natin ng uh, G1 uh, V1 Then minus uh, V7 Okay Now, kung dadaling ko ngayon ito dito Okay, kung dadaling ko ngayon siya dito Pwede kong i-factor out Bale, yung G1 Okay, pwede kong i-factor out yung G1 Para maging V1 Okay, minus 1 over G1 Okay, times V7 Okay, that would be still V3 So, which means uh, Ilalagay ko yung summing junction ko dito Okay, ilalagay ko yung summing junction ko dito basically V1 Tapos uh, Iko-connect natin siya dito Ito, iko-connect natin siya dito Okay, this is negative ito yung V7 nyo ngayon pero yung V7 nyo kailangan dumaan muna sa 1 over G okay 1 over G1 kailangan dumaan muna sa 1 over G1 so lalabas ngayon dyan V7 times uh, 1 over G1 okay so negative tapos V1 minus 1 over G. tapos multiply natin G that would be V2 mawawala na to kasi magiging V3 na yan okay so that is why uh, ito ngayon, pwede kong is i, isama ngayon siya dito. Okay, pwede kong isama siya ngayon dito. And then ito, magiging cascade ngayon to. Which, in turn, magiging ito. Okay. Tapos ito, since wala na to, ah, uh, si G1 at si G2 nakakascade na rin. Okay, so ito na siya. Okay, so lalabas ito ngayon yung panibagong V1 ko. Okay, so ito, ito yung V7 ko kanina. Ito magiging V1 na siya. Okay, so ayan. Okay. So, next. ah uh, so, obviously, ito, cascade ito. Okay. Tapos, ito, parallel ito. Okay. So, it, yung cascade nyan, ito. Okay. Yung parallel form nyan, ito. Okay. And then, finally, ah uh, form natin siya. Okay. So, ginawa dito siguro is nag-ano muna siya, nag- uh, ginawa muna tong uh, H2. Okay. Uh, plus uh, G1 H1 okay divided by G1 okay tapos sya ka pinidback form dito okay so pakiverify na lang na ito yung lalabas dun okay and then ito and then after all after all of this nakakascade yung itong dalawang to okay nakakascade yung dalawang yan so we will have to follow the equivalent single block as this one Okay. So that is ano, that is how we do yung block diagram reduction natin. Okay. So ayun, ang ginamit natin is we move a pico point from here to here. Okay? Tapos we ano, we move a summing junction from here to here. Okay, galing dito, papunta dito. Okay? And then from there it's all ano na, it's all familiar forms na. Okay? Uh parallel, okay? Cascade uh, parallel, tapos feedback, tapos cascade, tapos cascade, and then we arrive at the single uh, transfer function. Okay, so that is ano, that is for uh, example four point two. Okay, so tignan naman natin tong ano, tignan natin tong example four point three. Okay. Okay. So, ang pwedeng plano of attack natin dito is ito. Dali natin dito. Tapos itong summing junction. Dali natin dito. What would happen is that magkakaroon kayo ng parallel na H2 at saka H1. Tapos magkakaroon kayo ng cascade na G1, G2, G3 at saka G4. Okay. So, yun yung isang, ano, isang pwedeng plano of attack natin dito. Okay. So, gawin natin. Kung ito, dadali natin dito. Okay. ah uh, kung ito, okay. Kung ito, ay dadalhin natin dito. Okay. What would happen is uh ayan. Uh sabihin natin ito ay ano, ay uh ay x. Okay. Sabihin natin x ito. Okay. So pag dinala niyo siya dito, okay. So dapat x din yung dalabas dito, no. Okay. Ngayon, pag dinala niyo yung saaming point dito o sa ay, pick up point dito, okay what would happen is uh, uh, ang lalabas dito is y. Okay. So, kailangan nating i- ano natin yan. Kailangan natin lagyan ng block dito. Okay. Para madala natin siya doon. Okay. So, since gusto natin x na lumabas dito at y ang lalabas dito, ang ilalagay natin dito is 1 over g4. Kasi take note that y is g4 times x. So, kung x yung gusto natin palabasin dito, okay, x yung gusto natin palabasin dito, uh, kailangan natin i-divide yung y sa g4 para lang mas ito x. Okay? So, this is now 1 over g4. Okay? So, ito na siya. Wala na ngayon to. Okay. So, ano? Uh, um, maganda to kapag ka pencil yung gamit ko. Wala akong pencil ngayon. Eh. okay. So, that's 1. Okay. Well, that's 1 na, na, na magagawa natin. Okay. So, nandito na ngayon yung ating summing junction. Okay. Next. Um, what we do next is uh, ito. Itong saming point na to. I mean pico point pala to. Okay, what we do next is itong pico itong saming junction na to. Dali natin dito. Okay, behind uh ahead ng G2. Okay. So in that case Okay. So ano yung block na idadagdag natin? Ayan. So ito delete natin dito. Okay. Sa so, ayan. So, sabihin natin ito ay x2 at ito ay x1. Okay. Pag dinala ko ito dito, okay, so ito na yung magiging x2 ngayon. Okay. Ah, sorry, hindi pala yung x1. Ito pala yung x1. Okay. So, ito yung magiging x2 ngayon. Okay, ito. Kasi x2 ito eh. So, magiging x2 rin ito. Pag dinala ko ito dito. Okay. Kaya lang, ang output kasi niya kasi dito, okay, ang output niya kasi dito is basically, ah, uh, x2 um, plus x1 uh, X, uh, g2 x1 okay so yung output nyo dito is x2 plus g2 x1 okay so para magkaroon ako ng parehong output kapag wala na to okay Ah, uh, eto na yung ano ah uh, yung g2 ngayon okay is it, uh, uh, directly mag a si ano si x2 okay tsaka ito. Kaya lang, um, kailangan uh, maglagay ako ng block dito. So, ito na siya. Maglagay ako ng block dito na 1 over G2. Okay. Para what would happen, this is X2. Ah, uh, X2 times 1 over G2 plus X1. Okay. Times G2. So, lalabas pa rin dyan is X2. Okay. Plus uh, G2 X1. Okay. So, ayun. So, ito na ngayon yung magiging itsura ng block ko. Pagkatapos nung uh, ginawa kong mga changes na yun. So, ito na siya. Uh, G2 ito ah. 1 over G2. Okay. So, so obviously, ito, cascade ito. Okay. Cascade ito. Ito ay cascade din. Tapos itong dalawa parallel. Okay. Tapos itong tatlo, cascade ito. Okay. So, mare-reduce natin ngayon yan sa ganitong form. Again, uh, ulit natin ha. Na. Uh, cascade dito. Okay, cascade yan. Cascade dito. Tapos cascade din ito. Okay. Tapos itong dalawa. Okay. Ito, tsaka ito. Um, parallel. Okay. So, ayun. Yun yung i-workout natin. So, kung cascade dito, this is um, H2 over G4. Ito naman, kung cascade dito, this is H1 over G2. Okay? H2 over G4, tapos H1 over G2 ito. Ito naman, yung kung cascade dito, this is uh, G2 G3, G4. Okay? Tapos kung parallel ito, itong dalawa. Okay? That would be H2 over G4 plus uh, H1 over G2. Or, gawin na natin siyang G2, G4 Uh, this is uh, G2, H2 plus uh, G4, H1. Okay? Tama ba? Ayan. Okay. So, ah, correction pala. Kasi, ano, hindi ko napansin. Negative pala ito, tapos positive yung isa. Okay. So, mag-iba pala, pala sila ng sign. So, dapat negative ito. Okay. So, if this is negative, this should be uh, negative uh, G2H2 okay plus G4H1 okay so ayan so ito na yung bagong block diagram natin ngayon so uh, nakalimutan ko pala yung H3 dito kanina kung in case you're wondering um, nakalimutan ko yung H3 dito kanina okay. may H3 pala dito so ito siya okay so ito na yung bagong natin block diagram ngayon okay So, dito, puro ano lang to Puro familiar forms na lang to So, basically, ipi-feedback natin ito. Okay. Uh, ipi-feedback form natin. Tapos, yung results niyan, ikakascade natin dito. Tapos, yan natin. Ipi-feedback natin dito para maging single block siya. Okay. Take note lang na galing dito. Okay. Galing dito na negative G2, H2 plus G4, H1 over G2, G4. Pinactor out ko yung negative kasi gusto ko negative feedback siya dito. So, pinactor out ko yung negative nito para maging negative feedback siya dito. Okay. So, Ayun. So, ang gagawin natin ngayon is i-feedback form natin ito. Okay. Feedback form dito. Okay. Tapos, yung magiging result na nakakascade natin dito. Tapos, feedback ulit. Okay. So, unahin natin yung feedback form. Okay. So, basically, that's uh, G2, G3, G4 divided by 1 plus, kasi negative feedback. Uh, G2 uh, G3, G4 times uh, ito. Uh, G2, uh, H2 minus uh, G4, H1 divided by G2, G4. Okay. So, makakancel natin to Tsaka to. So, magiging ano lang siya. Uh, G2, G3, G4. Okay. Divided by 1 plus G3 times G2, H2 Minus G4, H1. Okay? So, yun yung feedback form nito. Then, makakascade siya dito. So, i-multiply na natin yung G1 ng direkta. Okay? And then, ito, uh, ipi-feedback natin dun sa H3. Okay? So, ito, okay, so, G1, G2, G3, G4 over 1 uh, plus uh, G3 Uh, times G two H two minus G four H one all over one plus eto, uh multiply to H three. So this is G one, G two, G three, G four divided by G three times G two sorry and G three, G two H2 minus G4 H1 okay, multiply to H3. Okay, so simplify na lang natin ito. Okay, so para masimplify yan, uh, take note na ano, take note na ito uh, appears as a So, yun. Nakalimutan ko pala yung 1 plus dito. So, 1 plus. Kasi, itong buong numerator na to, times ito, times H3. Okay? So, ayan. So, may nakalimutan ko yung 1+. So, ngayon, it, it, appears now, okay, it appears now na ang, ano, ang LCD nito nga sa ilalim is basically uh, 1 plus G3 uh, G2 H2 minus G4 H1. Okay? Which is basically uh, ito, yung nasa taas. Yung, LC, yung denominator yung nasa taas. G2, H2 minus G4, H1. So, basically, mamaya magpagkakancel ko rin yan. Pero yung nasa taas ito is G1, G2, G3, G4. Okay? Uh, tapos, yung nandito is... Uh, since ito ay naka-LCD ito, i-multiply ko dun sa 1. So, this is 1 plus uh, G3 uh, times G2 H2 minus G4 H1. Okay? Uh, ayan, 1 plus G3 times G2, H2, G4, H1, okay, uh, plus uh, G1, G2, G3, G4, H3, okay, so magkakancel ngayon ito, tsaka ito, so may iwan ngayon sa natin, okay, may iwan sa ating ano, is, basically, Okay, uh, zoom out natin para mas kita. Ayan. So, ang may iwan ngayon dyan is uh, T of S na to, bale. Okay. Uh, that's uh, G1, G2, G3, G4 divided by uh, 1 plus expand natin, no? G3, uh, G2, G3, excuse me, <laughs> H2 minus uh, G3 G4 H1 okay plus uh, G1 uh, G1 G2 G3 G4 H3 okay yan yung magiging single transfer function natin okay so eto ngayon siya so G1, G2, G3, G4 1 minus G3, G4, H1, okay, plus G2, uh, G3, H2, plus G1, G2, G3, G4, H3. Ayan, ito siya. Okay. So, summarize natin yung ginawa natin. Okay, summarize natin yung ginawa natin. So, galing dito, okay, again, galing dito, zoom out natin. Okay, so galing dito itong um, peak point dito okay, ginalaw natin para mapunta siya dito tapos yung summing point nilagay natin doon okay so in turn that uh, that um, that would require us na magdagdag ng G4 doon sa line na yun para ma natin yung pico point dito tapos magdagdag ng 1 over G2 okay para ma galaw natin yung ano yung summing point dito okay So, from there, we will have ito as cascade, ito as cascade, tapos ito as cascade. Okay? So, pag kinascade natin yan, again, this is GH2, G4. Okay? Tapos this is H1, ah, sorry, H2 over G4. Ito naman, H1 over G2. Ito, G2, G3, G4. Okay? Ngayon, itong dalawang to, parallel. Okay? Itong dalawang to is parallel. So, kung parallel ngayon yan, uh, ma-add natin siya this way. Okay, so yung h2 over g4 na negative, negative yan dito. Okay, tapos yung uh, plus, positive siya dito. Okay, plus h1 g2. Okay, so ma-add siya as g2 h2, negative g2 h2, plus g4 h1, tapos over g2 g4. So, ito ngayon, yung parallel combination, yung parallel nito, at saka yung cascade nito na G2, G3, G4, magiging, ito na siya. Okay, so, ngayon, ito, pinactor out natin yung, ano, pinactor out natin yung negative nito para maging negative feedback siya. Okay, so, G2, H2 minus G4, H1 over G2, G4. Okay, tapos ito yung G2, G3, G4. So, ngayon, pag ito, ginamit ko ng feedback form Okay, ito ngayon siya. So, G2, g G4, all over 1 plus, dahil negative feedback, G2, g G4 times G2, H2 minus G4, H1 divided by G2, G4. So, makakancel natin yung G2, g, tsaka G4. Okay, sa numerator, tsaka sa denominator, may iwan dyan G3. So, ito yung magiging simplified form nila. Ito lang muna, wala pa yung G1. Okay, pero since ang mangyayari is, kapag ito, naging single block, nakakaskin siya ngayon sa G1. So, mamamultiply ngayon yung G1 doon. Okay? And then from there, uh, meron na lang tayong block na ganito. Okay? So, ito na lang yung block natin. R, Y. So, ito ngayon, ito, ito yan. Okay, ito. Itong transfer function na to is ito. Tapos, ito H3. So, ngayon, pag i-feedback form natin siya ulit, okay, finally, uh, we will have this. So, ito, divided by 1 plus ito. So, may 1 plus siya dito, no? Okay, times H3. So, ngayon, pag simplify natin ito, take note na yung new denominator nito is pareho nito. So, maka-cancel ko siya. And then, maka-multiply natin siya dito. Okay. So, maka-multiply natin siya dito. Okay. So, Uh, in that case, we will have uh, this one. Okay. So, makakansin natin yung parehong denominator kasi parehong denominator niya. And then, finally, okay, finally, uh, from there, i-expand na lang natin itong nasa yung denominator. Itong nasa denominator to i-expand na lang natin. So, ito siya. So, this is now yung equivalent single block transfer function natin. Okay. So, ayan. Now, um, I would expect na kaya nyo nang gawa ng parang itong ano, example 4.4. Okay. Uh, in which hindi naman siya masyadong komplikado kung para nito. Okay. Uh, so, I will leave example 4.4 as an exercise to you. Okay. So, ayun. So, that is, ano, that is how we reduce yung block diagrams natin using, ano, using uh, block diagram algebra. Okay. Sa so next lesson is, um, gagamitin natin ito. Okay. Uh, gagamitin natin yung knowledge natin ito to design um, systems. Okay. To meet a certain transient response specification. Okay. So, ayan.